Gikan sa 300 ka mga hopeful hangtod na sa top 20 ka mga Sparkle Campus Cutie sa tibuok nasod, giila na ang labing unang Ultimate Campus Cutie. Siya si Mad Ramos, ang nailang Spiker Prince from the South nga taga Mindanao. Gumikan sa iyang talento, karisma o kautukan. Atod sa lain-laing workshop o challenges, nadani ang mga judge nga siya ang mananaog. Usa sa mga judge nga nakadaig kang Mad Ramos, mao si GMA Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez. Malantaw ang winning journey ni Mad Ramos karong Biyernes sa YouTube o Facebook pages sa Sparkle GMA Artist Center. Gusto kong i-represent yung Muslim community na kayang-kaya natin makipagsabay sa gantong larangan, sa gantong industry. Kaya kasi onti lang naman ang, 'di ba, sumusubok sa ganto. So, ako na yung nag-step up para i-represent ang Muslim community and sana maging proud kayo sa akin. I think nag-shine siya talaga, lalo na sa question and answer portion. And I can see his confidence. Meron siyang malakas yung personality niya, na malakas yung drive niya for excellence. So I think he'll be a very good addition to Sparkle.